Game ulit, catering service. Yan na, sa ano tayo mga kabeli? Villa Angela City. Yan, shoutout po Abrea. Yan, shoutout po. Tayo mga kabeli, ito yung mga team kabeli natin. Yan na, Sir Ray Abrea. Shoutout po sa inyo. So yan na, Angela City setup, team kabeli. Opo. Good morning mga kabeli. Ay, sorry. Okay, yan. Mga kabeli, nasa Villa Angela na kami. Hinahanap namin yung bahay. Yun. Nandito na kami mga kabeli. Beli, nandito na tayo kila Sir Ray Abrea. Tama po ba? Ay, tumama din. Kasi ay mga nito eh. Kung ano natin, pwede bang isupuran yung anak? Yes. Hello, bye. Diyan na ano yan?
Diyan. Ano yan? Ha? Yan Bab, tignan mo kay Bab. Diyos. Kata Papa Roy. Sisana ko pa, kalimog ko. Yan. Thank you Bab, Papa Roy. Happy Jema. Kanino? Ha? Kanino po? Para sa iced tea. Sige, thank you. Ay may gargap ayo. Ay pa iko. Ito to. Ay pipi po. Ayun. No. Daw. Gargap. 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 Sopa. Daw gargap po. Pori. Patalamig po kita. Ano yun? Sarang. Patalamig po kita. Nangyari. Sarang. At kita ko na. Ay ni. Ay po. Ito po. Nagkano po? Ay. Buhay ka tao. Ay ito ayun. Kaya mo. Sige babi. Kaya. Di ba yung kaya kung ano mo? Baka matalisit eh. Ibon. Ayun. Ibon. Ito. Sarap eh. Baka maano yung wire. Gargap ayun. Ayo. Ano yung wire? Wala pa namang tao eh. Yap. Tres. Ala chula. Tres. Masa. Oh. So mga Beli, nandito na tayo sa Villa Angela Subdivision, Angeles City, Pampanga mga Beli. Kasama natin si Janjan. Thank you po, Jeep. Ha? Birthday. Happy birthday daw. Good daw. Yan na, happy birthday Sir Ray. Yan na, thank you. At sa amin mo napiling magpaluto. Good at. Yan, shoutout po Kuya Ray. Yan na, maraming salamat sa recommendation mo sa mga kaibigan mo. Yun, happy birthday Sir Ray. Yan, shoutout Sir Raul. Tayo po. Ha? Tayo po. TikTok ka daw? Galing. Pogi ka daw? Tayo po. Sinong crush mo dyan? Hello po. Ha? Eh? Okay mga Beli, nandito na tayo. So, ito na yung bahay nila. So, all house yung bahay mga Beli, napakaganda. Pero, ano siya, halagang halaga. So, alam naman natin yung mga bahay na ganito. Yun no. Yan Paul, ano meron? Paminta. Paminta? Anong gagawin mo sa paminta? Cordon bleu po. Cordon bleu? Kusinero ka na ba ngayon? Hindi po. Hindi pa rin? Hindi po. Kamusta yung kawayan? Hoy, magpaalam ka. Kailan yung bakasyon mo? Sa 30 po, alis po ako. Ayan na mga kabeli, sa 30, start ng 30 2, 3. to 3, hindi. Uwi. At 30, October 30, November 1, November 2. Wala ka, November 3. Uwi na po kami dito sa Pampanga. Sa November 3, makakasama ka na. Pag nakauwi po ang maaga. Maaga? Bakit? Gabi ba kayo uwi? Hindi po. Maaga po. Pupunta po kayo Pangasinan mga kabeli. Yung mga kabeli, may lakad ang pamilya ni John Paul, nagpaalam siya. So, yun. Yung may vlog din tayo dun. May vlog. So yun mga Beli, panoorin nyo yung vlog ni John Paul doon sa Pangasinan. Sa saan Pangasinan? Sa Malasigi po. Malasigi, Pangasinan. Ayos. Lagi gusto mo magdala ng mga isda doon. Wala pong isda dun. Ano? Meron yung mga kakanin. Ganun. Kakanin? Di ba nung tayo ay hindi pala ano? Ano Saan ba? pa yun? Sa Yung palengke yung pinuntahan natin. po, medyo malayo po yung andun. Yung Malasigi. Wala po yung Kalasyaw. Sige. Kalasyaw, masarap yung puto doon. Sige po. Pag-uwi ko po. Sa mga Beli, ito na yung mga team kabeli natin.
Ingo, nagtimpla ka ng iced tea? Siyempre, shoutout Tito Roy. Paubos Yun, na. paubos na mga kabeli. Hoy, mukhang may galit ka sa manok ah. Ganito po talaga to para may roll na mabuti. Yun, chicken roll. Chicken roll po. Bakit ba tinawag na chicken roll yan? Niro-roll po. Niro-roll, hinihigot. Iniikot. Eh, bakit naman tinawag siyang cordon bleu? Hindi ko lang ito sa tawag ng cordon bleu to. Tawag ng cordon bleu to. Para malungkot kayo. Hindi po. May pinagdadaanan kayo? Ha? Anong ginagawa mo, Dam? Busy? So yun mga kabeli, gusto nyo sumaya? Opo! Yan mga kabeli, shoutout po sa lahat ng viewers ng kabeli. Yan na, subscriber, silent viewers. Yan lalo na sa mga senior citizen natin na mahal natin. Shoutout po sa inyo nanay and tatay. Thank you. Thank you. Sarap yan. Nasty ako. Thank you. Mabaray. Mabaroy. Neste iced tea. Happy banggitin. Happy birthday Kuya Rod Payad. Yun. Happy birthday, Kuya Rod Payad. Yan saka kay Sir Ray. Yan na, kung bakit tayo nandito, birthday niya ngayon. Yun. Happy birthday po, Sir Ray. Okay mga belly, time check tayo. So 1:11. Maya mga belly, start na tayo. So start siguro tayo mga 3:30 magluto dahil dinner time to. Yun. So ayaman na natin sila mag-prepare. Thank you. So ang lulutuin natin, Jepoy, ano? Chicken roll. Chicken roll. Roast beef. Tapos? Pancit. Tapos? Big seafood. Tapos? Calamari po. Tapos? Lechon belly. Tapos? Lalo po. Pansit? Pancit. Chapsuy? Gulay. Gulay. Okay mga belly, 3:30. Start tayo. Ha? May awari niya. Kaya belly, mamarinate natin yung pangkalamares. So gagamit tayo ng chicken powder, rock salt, sa black pepper. So mga belly, yung calamares natin is 5 kilos. Rock salt. Sige po, marinate mo na. Tapos pasok nyo muna doon sa cooler. So yan mga belly, timpla ko sa ano natin, marination natin ng calamares. So yun, ayos. Tapos Ingo, patapos na rin sa cordon bleu. Plastic. Sa po mga kanilik. Parang malungkot si Ingo. Hindi, masaya po ako. Ha? Parang wala sa gana. Hindi po, masaya ako. Inaantok. Inaantok ka ha? Galing lang tayo sa ano ha? So mga belly, 5 kilos. 5 kilos. Tapos yung cordon bleu is 6 kilos. 6 kilos. Yun. Okay.
ito na. So, ito yung time na magkikilala natin kung sino yung may birthday ngayon. Si Kuya Ray. Tapos kapatid ni Kuya Ray, si Kuya Rene. Ayan. Hello! And hello. Shoutout po natin si Kuya Raul yan sa California. Bro, milyari na yung pangarap to. Kaya bigay kay Mr. Cabelli. Ano ko pinangarap na. Hindi po. So ayan mga Belly. Palitan nga din kayang kaya. YouTube, Fireman ang ako. Maraming salamat Kuya Raul. Raul. Yan. Thank you po. Tapos si Kuya Rene, baka may gusto po kayo shoutout sa mga kaibigan nyo from California. Sa Florida, kamusta yung mga family ko dyan? Yan. Thank you po. Brea family. Brea family. Sir, baka may gusto ko. Okay mga Belly, start na tayo. So time check tayo is 3:10 ng hapon. So ang target natin dito at least mga 5:30 kailangan tapos na yung pagkain natin. Dahil 6 PM darating na yung mga bisita nila. Yan, happy birthday Kuya Ray. Yan, sana mag-enjoy po kayo sa panonood sa amin. Saka masarapan sa anong tawag doon? Niluto. Sa pagkain natin mga Belly. So ayan, kumpleto ang team Kabeli natin. Sana mag-enjoy po kayo sa panonood. Thank you. Kuya Ray, po. So ayan mga Belly, start na tayo sa Mix Seafoods. So ayan mga Belly, papakilala ko ulit sa mga bagong viewers ng Kabeli, saka mga bagong subscriber. So may nagre-request. Unahin natin ng poging-poging. Si Adam po, Stelas po, si Adam. Jepoy po, mga Kabeli. Yan yan po, Pogi. Ingo, mga Kabeli. Si Tres po. Ayan mga Belly, so si Tres. Opo, madalang lang natin makita si Tres sa vlog natin gawa nang nag-aaral po yung bata. Pag may free time siya na wala kang pasok, wala siyang pasok sa school, kasama natin para yun na, para hindi naman problema yung magulang niya sa pan-date niya. Pambaon. Pambawod pala, akala ko pan-date siya mga Belly. So pamangkin ko po yan, anak ng ate ko. So anong course mo boy? BS Criminology po. So yung BS Criminology. Opo. So magpupulis siya. Pag nagpulis kasi nung unang huliin mo. Police Provinciano. Yun. Si ano po, si Janjan. Bakit? Si po, Buhay. Buhay. Sarap buhay. So yan mga Belly, katuwaan lang. So ayan, balak magpulis ng bata. At least kahit sa pasama-sama sa atin, malaking tulong para sa pamilya niya na mabawasan niya expenses nila weekly para sa pambaon ni Tres. Salamat po. Yan mga Kabeli. So ayan, nagkaka-problema ata si ano. Sige, saka na lang natin sasabihin yan. Ano na? Kapgo na lang daw. Magkakapgo na lang ha. Pag di po pinalad, barangay tanod na lang. Dahil mga Belly, papala rin yung bata. Masipag mag-aral. So, kailangan suporta lang. Pinagluluto mo ako ito. Sarado pa yung kalan natin. Tres, marami dyan. Okay. Okay mga Belly, start na tayo. Tama na yung kulitan. So yan, game. Mix Seafoods. So sunod-sunod na to mga Belly. Si Jepoy magpa-fried na po ng cordon bleu. Yan, mga Belly, yung cordon bleu natin is 5 kilos. Jepoy, tama. 5 kilos po. Yun. Okay, Mix Seafoods. Sadam, ikaw assistant ko. Ay, Tres, marami dyan. So mga Belly, may nag-request isang TikTok daw galing kay Tres. Ano ba? Banat. Wala. Kumain na lang po. Pag wala nanonood. So yan, shout out Nicole. Anak buhay lang po. Girlfriend po ni Tres. Yan. Butter. Butter. Yan, mga Belly, malambot yung butter natin. So gaya ng dati, royal. So sa mga viewers natin from US, sigurado na pagdaanan niyo po yung bumibili ng mantika sa palengke na nakalagay sa ganitong lagayan. So yan. Kasi hindi tayo pwedeng bumili ng galon-galon kasi sa sasakyan medyo malaki ang space. So butter, cooking oil, pinagsama natin. Bakit tayo naglalagay ng mantika sa butter? Para di magsunog agad yung ano. Alin? Butter. Gumagaling ka. Tagal na nagsunog yan. Yun. Bawang!
sibuyas. Mga beli, totostahin lang natin ng konti and then sunod-sunod na to. So ayan, okay na yung bawang sibuyas, medyo tostado na. Yan, ano na, ipon, taong, nalimasag. Ayan mga beli. Yung mga beli, tatakpan muna natin to in 5 minutes bago natin lagay yung ipon. Yung mga beli, ito na yung ipon natin. Additional 5 minutes mga beli. So yan, malalaman natin na seafoods natin pag nabago na yung kulay. So magkano to, parang orange, gano'n. Tawagin natin, pupula siya sa mga Kapampangan. Ayan na. Ayan mga beli, naka 5 minutes na. Ito na yung ating baked seafoods. Okay mga beli, ito yung pusit natin. Gulay, gano'n. Carrots. Red bell and green bell. Nabili brown sugar. Black pepper. Nabili yung lalagay yung chicken powder. So yun mabili, yung chicken powder kahit saan pwede to. Pwede sa seafoods, pwede sa baka, pwede sa baboy. Tukan mo, cameraman. Okay, mga beli, pampalapot na. So, mga beli, nakaisa na tayo. So, okay na to. So, titikman na ni Adam. Yes, hirap na ho. Ulang. Ito, wasap na po. Wala na po. Anong lasa sa grass? Parang kulang sa ano. Kulang sa tabi. May pumili. Beli, kulang sa tabi. So ayan, okay.
Mga beli, okay na to. So ayan, nakaisa na tayo. Nakadalawa na pala tayo sa Melik ng Beli. Pangatlo tong Cordon Bleu ni Jepoy. Mga kabeli. Ayos. So nagdagdag tayo ng konti pampalabot mga beli. Medyo malabnaw yung sawan. Okay mga beli, plating na tayo. Kaya beli, kapsay na tayo. Bawang. Kuya. Kaway-kaway naman din. Ba't magkabit naman dyan? Sandaan. Mga pwede ko ganyan ba ang sibuyas natin? Ang layo lang. Chicken breast. Natay balon-balonan na pwede. Black pepper. Lord seasoning. Mga beli, tatakpan muna natin to in 5 minutes para maluto yung balunan sa atay. Saka yung chicken breast na rin. Okay mga beli. Mga beli, okay na yung ating sahog sa chapsuy. So yan na. Chapsuy. So ano sasabi dyan dyan? Chapsuy, G. Yote. So sayote mga kabeli. Okay mga kabeli, carrot. Carrots. Patatas, sabi nito. Pwede bagyo beans, soyang corn, cauliflower, pwede maglalagay lang tayo konting tubig habang pinapalambot natin sa sayote saka yung ibang gulay. Ayun. Jackpot to. Red bell. Abeli cauliflower. Broccoli. Ay, broccoli. Patayin lang. Abeli extreme cubes, dalawa. Lord seasoning.
Paminsan, chicken powder. Black pepper. Chicken powder. Mga belly chicken powder. Konting brown sugar. Damdan. Di ba, belly konting tubig. Okay. Di ba, belly natakpan muna natin in 5 minutes hanggang sa maluto yung kulay. Tapos, repolyo, titikman ulit eh. Ano po? Stainless. Yan. So, si stainless na abeli, siya yung food tester na natin. Ano? Ako niya. Ha? Malagyan ko niya. Ayun. Yung abeli, patatapahin natin si stainless sa kakatikim. So, yung mga abeli, lalaputan na natin yung jumping natin. So, cornstarch. Wala, may dagdagan. So mga beli, ito na yung ating chop suey. So bago natin, ano ba tawag doon? Bago natin lalagay yung repolyo, so titikman muna po nila. Chop suey po. Sarap-sarap po ha. Okay, sarap na po. Thank you. So mga beli, okay na to. So repolyo na yung susunod natin. Kung napansin nyo, konti lang yung salsa nito dahil yung repolyo magtutubig po yun. So dadami pa yung salsa natin. Ayan, lagay mo. Polyo po mga kabeli. Okay na yung lasa ha. Okay na po. So yung mga beli, tatakpan muna natin to hanggang sa malantay yung ating repolyo. Tapos okay na to, papatay na natin. Okay, takpan natin in 5 minutes mga beli. Tapos okay na to. Thank you. Ngayon, baring do. Overtime. Yun o. Ito tatakpan bata pa. Ay, pawatakpan. So, yun mga kabeli. Tsaka natin yung ano, lechon belly. Oh, Yun o. ano? Crispy. Patugin mo nga. Patok check. Yun. Crispy. Carbon. Crispy Lodi. Yun o. Patok check. Crispy Lodi. Ito yung isa mga kabeli. Oh. Yun o. Ganda. Yun o. Patok check. Oh. Crispy Lodi. So, Meli,
pansit na tayo. So, cooking oil. So mga belly, last na to. Tapos gagawa na lang tayo ng sauce ng roast beef saka cordon bleu. Cordon bleu po. Ha? Calamares. Mares pala. Calamares, hindi. Kay Jepoy yun. So pag fried kasi kay Jepoy, so si Jepoy magpiprito na. Bawang. Pagkita mo si boss. Boss! Yes, boss! Nagkaroon ka kape. Timpla mo yung kape. Ano na? Timpla kape. Okay mga belly, sibuyas. Sawag ko na. Ganun lang. So mga belly, chicken breast. Chicken liver sa atay balon-balunan. Oyster sauce. So mga belly, ito titimplahan ko lang para may lasa yung karne natin sa kaing gulay. Ang tawag dito, Dam? Horse seasoning po. North seasoning. Baka naman. Ano naman po? Yan. Belly si Adam, siya yung pinakamatandang pamangkin. So kumbaga sa pamangkin, sa magpipinsan, siya yung panganay. Opo, yun ba mga pininsan mo sumusunod sa'yo bilang isang panganay? Opo, susunod naman. Mabait po yung man. Gaya ng... Mabait ako po. Mukhang baliktad, ikaw ata sumusunod sa kanila eh. Belly, black pepper, yan black pepper. Ito mga belly, gaya ng dati, kukuha lang tayo tapos tatappings natin mamaya sa ating pansit. So pansit yun. Takpan muna natin 5 minutes mga belly para maluto yung ating Karne. karne. Well mga belly, okay na yung ating mga belly, okay na yung sauce natin. So lalagay na natin kulay. Carrot. Basiling. Mga belly, konting tubig. Repolyo. Belly, hindi lang natin. Pag lumambot na yung repolyo, so okay na to. Kukuha lang tayo pang-toppings, tapos sa pansit na tayo. So mga belly, okay na yung ating sahog. So ito yung toppings natin. So mga belly, kinukuha natin is pan-toppings sa taas ng ating pansit. Tubig. So ito mga belly, 2 kilos na pansit bihon. Shrimp cube. Chicken powder mga belly.
seasoning. Ano to? Toyo. Kanina? Pagyan yan. Black pepper. Okay mga beli, pagkukuluhan ko lang to. Tapos lalagyan na natin yung bihon natin. So mga beli, kumukulo na yung ating pinaka-soup stock. So ilalagay na natin yung ayan. Pansit po. Pansit. Bihon. So 2 kilos mga beli. So yung mga beli, tapos na tayo. So ano na lang, yung mga sauce ng cordon bleu saka roast beef, yun na lang gagawin natin. Tapos nagpiprito na lang si Jeffoy ng calamares. So tapos na. Ano po? Beli, magdadagdag tayo ng paminta. Mga beli, tatakpan muna natin. So balikan tayo. Ilang minuto, cameraman? 5 minuto po. Ilan? 5. Ito to. Dalawang ito na lang. Shoutout po, it's all about dog show. Yun. So naman itong show, shoutout sa'yo. Baka naman. Baka naman yung ano dyan. Hindi ako lang po yan. Shoutout po sa inyo. Hey mga beli, balikan natin after 5 minutes. Pasok, press. Thank you po. Thank you po. Mga beli, pwede na natin tikman yung ating Pansit. napakasarap na Pansit. yummy na Pispan. so mga beli, ito hindi pa masyadong tuyo, so pero pwede na tikman. Konti. Medyo basa. Ulay. Ano pa natin? So yan, mga beli, shoutout po Efren and Mike Pam. Yan na, and happy birthday on October 28. Love cake. Ano to? Cake. Love cake pro Love family, yan. Always, yan na. From Efren and Mike. Shoutout po sa inyo. Shoutout po. Happy birthday po. Birthday. Mga beli, okay na yung ating pansit. So ito, mga 5 minutes na lang siguro matutuyo na. So pinatutuyo na lang ni Chef A. Stainless. Yes. Japol. Jampol. So mga beli, okay na ito. Medyo naninigit na sa ilalim. So yan. So yun, tapos na. So magpa-fried na lang si Jeffoy ng calamares, and then tayo naman gagawa lang tayo ng sauce. So dalawang sauce lang naman gagawin natin. Okay na yung lasa? Okay na po. Gano ka okay? Sarap na po. Sarap po. Malinam na yan. Ano? Malinam na po. Ang sarap. Gana? Okay na po. Mga bili. Yan, okay na. So tikman natin para hindi naman sabihin na ano. Para sure. Para sure. Hindi ka ba ito? Joke na. Gusto na naman ni Adam. Hindi asap na po. Okay na po. Okay na mga beli, malasa na po. O, diba? So yan mga beli, okay na yung pansit natin. Dating. Tinidor. May ready may tissue to ba yun?
Tignan natin. Tignan natin. So, okay na yung pansit natin mga Beli. Thank you. Yun, medyo madilim. Medyo madilim nga lang. Madilim po. Sige po. Hindi po natin Wala pong ilaw dito. Medyo po sa kabila. Oh, yun. Yun, medyo malinawan. Yun o. Cordon bleu. Pansit. Yun. Let's go. Okay na po. Okay, ayos. Ayos na po. Thank you po. Yung mga kabeli, Calamares. kalamares. Yan. Utang tayo mga kabeli. Kamala. Fry tayo ng Aba, calamares. sabi mo, kamalares. Hindi ka na sa kasama. Yan. Yan, bilog-bilog na mga kabeli. Ayos mga kabeli. So mga Beli, gagawa na tayo ng white sauce para sa roast beef. Mga Beli, sinusatay muna natin yung sliced mushroom. So ito yung pagtatapis natin sa taas. Harina. Tubig mga Beli. Para sa ano to mga Beli? Roast beef. Yung sauce. So yun, butter harina tapos fresh milk. Cream of mushroom. Sa Nestle cream. Parang ito. So mga Beli, beef cubes. So meron tayong 3 beef cubes. Mga Beli, habang busy-busy si Jeboy, nakakaprito ng calamares. So tayo, gumagawa tayo ng white sauce. Okay mga Beli, pakukuluan lang natin. Update mo naman si Katoto ay sa kay Igan. Yung mga kabeli, second batch tayo mga kabeli. Calamares. Yung marami mga kabeli. Mga Beli, tikman muna natin. So dagdag tayo ng chicken powder. Mga Beli, nagdadagdag tayo ng chicken powder para lalong sumarap. Ay mga Beli, okay na to. So medyo malapot na rin po. Okay.
Try mo pa. Hindi na lang. Okay. Ano ba to? Yun. Roast beef. May. So mga belly, tapos na tayo magluto. Yun o. Dito. Last but not the least. Hindi na lang mga kabeli. Tapos na tayo. So mga belly, ano na lang to, calamaris na lang, tapos okay na. So yun. Ano po? Pinipili mo? Ako. So mga belly, pinapantay ni Adam doon para magandang tignan po. Pero naka-hand gloves po yan. Naka-face mask na. Tapos ang sausawan ng calamaris natin is suka. So yung suka manamis-namis na marami sibuyas. May bawang ba yan? Yun, may konting bawang mga belly. Pero hindi natin linagyan ng sili, gawa ng yung parati natin na yung mga bata. Baka yun, mapagalitan tayo dahil mga okay. So hintayin na lang natin. Maghihintay na lang tayo ng bisita ni Sir Ray para kumain. Calamaris po. Sa'yo ata. Chicken roll po. Chicken roll sa'yo. Chicken roll. I-design nyo na lang siguro dalawang lay. Yung may backup, ito magkatapat siguro po. Hindi, magkatapat mo. Sige po dito. Yan, tapat-tapat siya para yan. Very good. Pansit. Yung pansit siguro isa mo na ilabas. Yung isa doon muna sa loob. Kahit yung roast beef. Madilim, mga kamili. Makulimlim ang ilaw. Okay, Dan, meron ba, Dan? Ha? Ganito beli na lang po. Okay, i-chop ni Jeffoy. Okay, mga belly. Okay na. So niluto na kanila ngayon. So, ready mo na pala kanina, bayo ka pa... Oo, tatalagurang kukay, kailangan na lang. Yung set-up para ako. Yung i-recommend mo rin. Ali, yung atong miyamaya. Birthday gift na ako. Talaga? In-flight niya pa.
Ali, mas makausap ng table. Iba yung kasi decoration. Sinabi ni Kulo, tinanap sa kanila. Ano ka dyan? Tapos kanayin dito yung anak. Bala ko. Hotel mo yakit pa rin. O yan naman yung bulat na. O yan naman yung bulat na niya. Asabi ko sana. Ano sa kanya yung bulat na. Wala ba? Pero wala. Kaya ng Carlo, eh. Rodman. Sana may Christian kasi malapit sa akin. Pandikit mo niya pa. Pandikit. Alipot mo tahan ka. Ayan, buta ang desisyon din. Bisa lang buta. Ibang kaya pinanay siguro yung gagaling. It's not about him. It's about attention. Siguro may masyalan. Masyalan. Klase yan eh. Ano ka niya nini? Australia. Oo. Okay na? Waditak nasi. Tak mong nasi. Last na yung pasta na yan. Ano kaya niya po? Parang natin rin. Pansit. Buah. Siya mga ano, patangay. Pilipino yung manuel ng malu. Inchik yung lalaki yan. Nanap naman yung lalaki. Wala naman, ala yung anak babae. Ala, yan ang babae? Wala, wala lalaki. Ay, yung English ko, boy, baby. Away, baby. Ay, sorry. Ano? Tamadya ka kan. Karanihan niya. Nakal ka uksi. Ayaw dito. Baka bubunin kaya ka dyan. John? Wow, liwari pe. Kayo ba hapon? Baka yung alam mo. Pampabata. Pampabata. Makaroon mo. Patok-batok. Ay,
Kaya mo rin. Ito pinipili dara. Walang madun. Ayan, makakain na yun. Makalaking bagyan. Ano? Nakakanyang marami ba? Nakabidyo pa. Ganda ng ano ah. Hindi na gusto kayo, no? Po. Opo, sa YouTube po. Hello po. Hello! Hello po. Hello po. Hello. Baka may gusto po kayong shoutout. Shout out to the people in San Antonio. Of course, my kids. Hi, Karen. Hi, Mark. And of course, my husband. Hello, Henry. Hope you're watching. Shoutout po. Kayo po. Hello, Ate Bess, Ate Edith, Kuya Emmy, and the teachers of Holy Family. Shoutout po. Kayo po. Hello, ka-shout out, ka-belly. Yun. Shoutout po. Thank you po. Jay po. Jay po. Hello po. Food is good. It's so delicious. Yun. Thank you po. Especially calamares. Thank you po. Salamat po. Enjoy po. Hello po. Hello po. Baka may gusto po yung shoutout sa mga kamag-anakan niyo po. Tinukan niyang ka rin, nakakain na rin. Opo. O, kumusta ako, Ken? Rio Libre. Hi, hello. How are you? Food is fine. Kaya tayo siya sa mag-English. Sige po. kaibigan ko. Sige po. Saan? Yung Mickey sa kanina, lagi ko. Kabeli po. Kabeli. Opo. Okay yan. Hindi namin sabi kung kanino hindi ba kaya nung doon. Thank you po. Enjoy po. Okay. Kabeli. Cabelo, né? Cabelo. Lechon. Kaya ni boss. Supo niya rin yan. Kota kaya. Melia siguro kaya. Supo. Datang siya. Tayo na Hindi mo pwede naman kung hindi, magkasakyan na rin. Hindi, pero, ano, hindi, paano malaman na una-una ka gano'n? Baka sa McDonald's lahat. Siyempre una kasi sa 9 AM. Pero pa sa iba, parang magpwede pa lang sila. Ay, 5. Hello! Ang sarap! Cabeli! Thank you po. Hello po. Sabi ko na kaya kabalik. Baka may gusto po kayong batiin sa mga pagkilala niyo po. Kailan magpo-poster? Mga 2 days po. English? Opo. Saan sa YouTube po. YouTube? Napanood ko yan eh. Thank you po. Baka may gusto po yung shoutout. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po.
Hello po. Hello po. Baka may gusto po yung batiin. Shout out po. Sa mga kakilala niyo po. Shout out sa amin. Hello! Kumusta kayo dyan? Ano pangalan po? Ako EJ, Tapang. Anak ko, EJ, Ching Marley. Bungalan. Cortez. Shout out po. Thank you po. Thank you. Hindi po. Bayo ko i-blow. First of all, salamat kaya kayo. For all your greetings sa Tigo Kenny. Pong birthday wish ko, para kako, para kayong kapatid ko. Sana na magbalik ng kayang cancer. Kasi today, first day ng kayang chemotherapy. So, yung wish ko kaya, para kakong wish ko, totally completely na magbalik yung cancer kaya. Yung birthday wish ko ito. And again, thank you for everything. Happy birthday po. Thank you. Thank you for Remigluto. Thank you po. So yun mga Beli, nakapagpakain na tayo. So nakakantahan na rin natin si Tito Ray ng happy birthday. Happy birthday! Maya mga Beli, biyahe na tayo. Papaalam na tayo. Hindi pa. Bye-bye. Pakiyom. Diyan ang poros dyan. So yun mga Beli, papaalam na tayo kay Kuya Ray. Kuya Ray, happy birthday ulit. Thank you po. Thank you. Ayan, mga Beli, yan na tapos na yung paghahanda natin. Kuya Ray, sana nagustuhan po na mga bisita natin. Enjoying the meal namin. Thank you po, yan. May mga witness. Ayan. Yung nga niya, Paring Resty. kinuha kami kanina, kaya masarap. Happy birthday, Doc. Maraming salamat ka, Belly. Thank you po, thank you. Shout ko rin kayo sa aking kapatid, si Brother Raul of Simea. Ayan, thank you po. Siyang nag-ano nito, nag-schedule lahat. Kuya Raul, yan. Kung may kilala kay Kabeli. So, thank you so much, bro. Thank you. Thank you. Okay. Okay mga Beli, maraming salamat. Thank you. Shoutout lang po namin, solid subscriber namin dito rin po. Sa Villa Angela Subdivision, Angeles, Pampanga. Yan na, shoutout po, Donna de Guzman, saka sa mister niya po. Yan, maraming salamat po, Ronald de Guzman. Oo. Yan, so mga Kabeli, siguro hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat ka. So mga Kabeli, isang bagsak muna, happy birthday kay Tito Ray nyo dahil nagbigay siya ng pamasko sa inyo ngayon. Happy birthday, Tito Ray! Yan mga Kabeli, maraming salamat. Ingat ang lahat. God bless all. Kabeli sponsor, Kabeli viewers, lahat ng Kabeli natin dyan, shoutout po sa inyo. Mahal namin kayo. Thank you. Thank you po.